May discount limit? May discount? Ila? Ano ito, Perman? Galing 39, isa rami kabukol ya? Isa ragit yan. Tinip 39 nga po ni. Wala na yung mga discount. Plus 10 sa sa'yo. 50 isa. May discount limit? Ah, muna yung price? Wala yung discount pa rin. Ini lah ni baligya. Okay. Dire na kita ito. Naman dito tayo butin sa pasilip. May discount limit? Ha? 50% mo?